So ngayon, syempre XL7, medyo rugged to. Try natin sa konting putik. Good day guys and welcome to another episode of Riding in Tandem. With me, RM. And me, Elaine. At sa episode na to, ang i-review naman namin ay ang 2020 Suzuki XL7. Ano, ready ka na? Oo naman, tara na! Pero bago tayo magsimula, magpasalamat muna tayo sa mga katandem natin sa Suzuki ANC Group. Eto sila. Hi mga katandem, ako si Joel Behar, branch head ng Suzuki Auto Taytay. At ako naman po si Hannah Cristina na Sales Manager ng Suzuki Auto Taytay na isa sa mga branches ng ANC Plus Group of Companies. At ito rin po ang ibang branches ng Suzuki ANC Plus Group. At welcome po kayo bumisita sa amin from 8 a.m. to 5 p.m. Sigurado pong mapapalo ang safety protocols ng IATF. Like and share our official Facebook page, Suzuki Auto Taytay. Kung interesado naman kayong bumili ng kahit anong Suzuki na sasakyan, I-click nyo lang yung link na ilalagay namin sa description sa baba. Ang makina nito ay 1.5 liter, 4-cylinder, double overhead cam, 16 valve with intake variable valve timing. May maximum power ito na 103 horsepower at 6,000 RPM. At may maximum torque naman na 138 Newton meters at 4,400 RPM. Mated ito sa 4-speed automatic transmission. Napaka-competitive talaga ng 7-seater MPV segment. Ang daming choices, nakakaloka. Lahat nagpapaligsahan. Pero eto na naman ang Suzuki. Lumilevel up at rumaratsyada. Adventurous and rugged ang look ng XL7. Umpisahan natin sa baba. Meron siyang skid plate design. Design lang to ha, pero ito kasi yung nagbibigay ng rugged look. Isama na rin natin yung matte black casing ng fog lamps. Ang grille design, matte black na parang horizontal chains. Ang splitter naman niya, literal na splitter. Hugis katana na karugtong ng daytime running lights. Malalaki ang LED headlights na may pilantik dun sa dulo. Meron siyang 3 chrome pillar sa loob na nagdi-divide sa 4 na slots. Halogen naman yung signal light and yung fog lamp. Sa side, may pagka-SUV look naman siya. Naglagay kasi sila ng roof rails, matte black side protection molding, mini body cladding, at side skid plate design. Kita din sa side ang malaking taillights at ang malalaking bintana. Contoured naman ang look dahil sa character lines. May design din dito na ginaya sa Suzuki Vitara. Ang minimum ground clearance ay 200 mm. Sa gulong, tuto ng mags. Ang size naman ng gulong, 195/60 R16. Sa likod, litaw na litaw yung taillights dahil black yung top part ng pinto. Lumutang din yung diffuser na may skid plate design. Meron ding third brake light, diffuser, wiper, may chrome garnish din, may reverse camera at may 2 parking sensors. Sa ilalim, andito yung spare tire, may tow hitch, at hindi mo rin masyadong kita yung tambucho. at kung mahilig kayo sa sasakyan, mag-subscribe na kayo sa channel namin. Siguradong hindi kayo magsisisi. Kung meron din kayong topic na gusto nyong pag-usapan o kaya sasakyan na gustong ipa-review, mag-comment lang kayo sa baba. Malamang excited na kayong makita loob nito, no? Pero bago yan, pakita ko muna sa inyo tong susi. Simple lang ang susi ng XL7. Meron lang siyang malaking Suzuki na logo sa likod, tapos may bukasan siya ng susi dito, yun. Sa unahan, ito yung unlock button tsaka lock. Oh, ito na.
Ano mga katandem? Looks familiar ba? Sige nga, comment below. Bago tayo mag-space test, ang adjustment nito ng manibela, tilt lang, wala siyang telescopic. Ang adjustment naman niya ng upuan, abante, atras, recline, at merong seat height adjustment. Sa space test, okay yung legs ko, kasyang-kasya. Yung headroom ko, sobra pa sa isang dangkal. Check naman natin sa second row. 5'8" nga pala ako mga katandem ha. Yung legs ko, kasyang-kasya. Yung headroom naman, medyo lumiit lang siya sa isang dangkal pero kasya pa rin naman ako. Pero itong ayos ng upuan ko ngayon, nakasagad to patalikod. Na-adjust kasi ito pa forward tsaka atras eh. Check naman natin sa third row seats. Kasya pa kaya ako? Para makapasok ka sa third row seats, ganito lang gagawin mo. Hilahin mo to, tapos magsaslide na siya paunahan. Okay, let's go! Kasya naman ako dito sa third row seats. Kaso mo, yung legs ko medyo lampas na siya sa kalahati. Tapos yung tuhod ko, tumatama na dito sa unahan. Medyo lumiit yung headroom dito. Pero natatandaan nyo, itong second row seats naka-adjust to ng sagad sa likod. Ngayon, i-adjust ko lang na kasya rin ako sa second row seats. Tingnan natin. Yung legs ko hindi na umaabot sa gitna. Tapos, meron na ring space dito sa unahan. Ngayon ang tanong, may mailalagay pa kaya sa third row seats? Tingnan natin. Yun o, kasya naman yung G-test natin. Kaso mo, pag tagilid, hindi na siya kakasya. Pag tinuwid mo yung sandalan, kasya na yung galon natin. Meron pa siyang hidden compartment dito sa ilalim, magkabila. At, di ba kanina hindi magkasya yung G-test natin? Pwede mo tong tanggalin. Kasya na yung G-test natin. Nandito na rin naman tayo, ang babaan ng spare tire niya, nandito. Tapos yung lalagyan naman ng tools niya, nandito sa right side. Need more space? Huwag ka nang mag-alala, marami tong tinutupi-tupi. Umpisahan na natin dito. Ayan, ang luwag na, flat tayong space. Pero hindi pa tayo nagtatapos, eto pa. Eto, sobrang laki na, di ba? Pero eto pa, may papakita ako sa inyong magic. Nakita nyo yun, magic? May space pa kasi dito sa unahan. It's kaliko time! Simulan na natin sa ceiling. Sturdy naman siya, okay, mukhang tatagal. Meron siyang ilaw, dalawang visor, pero isa lang yung may salamin. Yung rear view mirror niya, wala siyang night and day. Plain lang siya. Ang pintuan niya, puro plastic. Textured naman siya, okay lang yung itsura. Mukhang tatagal. Sa baba nitong plastic, meron siyang silver na lining. Pagbaba ulit, ito yung mukhang carbon fiber. Mukha lang ha, pag malayo. Pero pag malapit kasi, laminate lang pala siya. Pero magandang tingnan. Pababa, meron siyang mga chrome handles. Tapos, malambot na cloth naman yung sa siko mo. Yung mga controls niya, switches niya, solid naman. Power ang adjustment ng side mirror. Tapos, mapo-fold mo rin siya dito sa loob. May bottle holder din siya, tsaka additional na lalagyan. Ang manibela niya, ang ganda. Leather wrap, chunky, masarap hawakan, meron din siyang thumb rest, meron siyang silver na design, meron siyang chrome na bilog sa gitna, tapos yung malaking Suzuki na logo. Sa left side naman niya, ito yung infotainment system controls niya. Sa bandang baba naman, sa kaliwa sa likod, ito yung Bluetooth phone function na pindutan. Meron din siyang airbag, tsaka syempre busina. Meron din siyang leveling ng headlights, stability control, at saka control ng parking sensors. Push start button din siya. Sa instrument cluster naman niya, meron siyang screen na colored sa gitna. Tapos magkahiwalay yung tachometer niya at speedometer. Pareho silang merong design na silver na pabilog. Tapos yung mga numbers niya, very legible, sporty yung dating kasi meron siyang mga red na lines. Ang dashboard naman niya, simple lang, flowing design. Tapos yung mga aircon vents niya, parang konektado sa gitna. Tapos may mga chrome na accents din. Ang infotainment system niya, ito ang malupit. 10 inches to. Tapos merong Apple CarPlay at saka Android Auto. O, kompleto na, di ba? Pagbaba nito, ito na nga yung mukhang carbon fiber na laminate. Mukha lang, pero pag malayo, ang gandang tingnan, mukhang totoong carbon fiber. Sa gitna nito, nandito yung hazard switch natin. Sa baba ulit, ito na yung aircon system natin. Automatic climate control na siya, may mga buttons,
Pero meron pa rin siyang mga knobs para sa fan at saka sa thermostat. Sa baba ulit, ito na yung power supply natin at saka meron siyang auxiliary at saka merong USB. May lalagyan dito, may dalawang cup holders at meron siyang cooler, yung dalawang cup holders. Ito, may switch din siya. Baba ulit tayo, ito naman yung shifter natin. Ang pindutan niya, solid din. Meron siyang overdrive button sa left side. Napapalibutan siya ng leather yung stick niya. Park, reverse, neutral, drive, 2 at saka L. Yung shift lock niya nandito sa bandang ibabaw. Ang handbrake niya, regular lang naman, nothing special. Yung armrest niya, leather. May lalagyan din sa loob, pero maliit lang. Ang upuan naman niya, halong cloth tsaka leather. Yung mga leather, madaling punasan. Yung cloth naman, malamig sa katawan. At malambot din ang upuan. Dito sa second row seat, simulan na natin sa ibabaw. Meron siyang ilaw, meron siyang 4 na aircon vents. Rotary rin yung control ng aircon vent niya. Meron siyang lalagyan sa likod ng upuan. Meron siyang power supply. Meron siyang maliit na lalagyan sa gitna. May bottle holder sa pintuan at additional lalagyan pa sa likod ng bottle holder. May ISOFIX tethers. Merong armrest. At 3 ang seatbelt niya para sa second row seats. Dito sa third row seats, meron siyang 2 seatbelts. Meron siyang cup holder sa left side. Tsaka dito sa right side, meron din siyang power supply sa left side. At ngayon, tapos na tayo sa exterior tsaka interior review. Test drive naman tayo. Let's go! Grabe mga katandem, palabas pa lang tayo dito pero ramdam na ramdam agad sa manibela. Napakalambot ng steering. Sobrang lambot, sobrang komportable ng steering. Ayun mga katandem, palabas pa lang tayo, nalubak na tayo. Pero okay din. Okay din yung suspension niya, malambot din. Ngayon try natin yung normal driving muna. Ay nako, galing. Ay nako. Mga tandem, ingat sa pagmamaneho ha. Okay, regular driving. Sa regular driving, bumibilis naman siya ng kusa. Nakakasabay naman siya sa regular traffic speeds. Pero ang ramdam mo talaga dito, yung suspension, komportableng komportable. Ito naman, humps. Okay din. Yan. Ngayon, try natin ang medyo mabilis-bilis ng konti. So yung shifting niya, wala akong naramdaman. Okay lang, parang ganun, okay na. So okay lang naman yung hatak niya sa normal driving. Ngayon, tingnan natin pagka medyo mabilis-bilis. Pero bago yan, try muna natin ang U-turn. Turning radius. Not bad. Regular, okay lang. Medyo mahaba to eh. Try natin bilisan ng konti naman. Bale ganito, pag binilisan mo, ang ganda ng tunog. Kala mo race car. Pero yung speed mo, okay lang. Wala tayong magagawa kasi syempre 1.5 liter yung makina, 4-speed automatic, tapos malaki yung katawan. So makaka-overtake ka naman pero medyo bubuelo ka. Ganda talaga ng tunog oh. Ngayon, tatry naman natin yung braking. So yes, meron din siyang initial bite, malakas yung progression. Pag sinagad mo, talaga namang mapapasubsub ka rin. Nag-ready na nga ako. Hindi ko naman sinagad yun. Finil lang natin yung Kasi yung dati lumilipad yung gamit eh. Pinipigilan ko na ngayon. Ngayon, try naman natin sa 60. Kung ano yung revolution niya sa 60. So, ang 60 niya ay 1,400 RPM. Baba, 60 yun ha. Tipid nito pag dire-diretso. Ngayon, try natin yung 80. Kaso, kaya-kaya. Ang kalsada. 80. So, ang 80 kilometers per hour niya ay
80 kilometers per hour ay 2,000 RPM. Ang warranty naman nito ay 3 years or 100,000 kilometers, whichever comes first. At ngayon, tapos na ako sa part ko. Tingnan naman natin si Elaine kung anong masasabi niya dito. Let's go! Ako naman! Let's go! Let's go sa go. Luluwag ka na naman. Sobrang luwag. Pwede nga ako mag-D4 dito. Ako to ha, mga katandem. Naka-D4 ako dito, kaya sa luwag. Yun, no? O, diba? Ang Okay na eh. steering. Wow, sagaan. Wala kayong mairereklamo sa steering nito, sobrang gaan. Parang hindi ka masyadong gumagamit ng muscle. Ang sarap din ng upuan dito. Parang dyan sa second row seats, lapat na lapat yung likod ko, malambot yung upuan. Sakto yung height para sa akin. Ang suspension, amazing. Amazing. Yun lang masabi ko. Komportableng imaneho ang sasakyan na to. Acceleration, okay din sa akin. Hindi na kasi ako naghahanap ng masyadong mabilis na sasakyan. Ang gusto ko yung mga chill driving lang, comfort, okay sa akin to. Tingnan naman natin ang turning radius. Okay. Tingnan natin. Okay lang. Okay lang. Ang lambot talaga ng manibela. As in, kaya mo na isang kamay, pero syempre hindi natin gagawin yon. Pero, kaya mong i-turn siya ng isang kamay, ay balik. Parang naglalaro ka lang eh. Mas masarap dito sa likod. Actually, gusto ko rin... Komportable dito. Actually, gusto ko dyan sa likod. Pero kung ako yung magmamaneho, gusto ko rin dito sa harap. Kasi ang laki ng bintana, ang baba nitong dashboard. Kitang-kita mo lahat. Kaya yung mga taong nahihirapang tumantsa, hindi kayo mahirapan dito. Kita mo lahat, ang lalaki ng bintana. Preno. Ayan, no? Preno. Ang ganda rin ng progression ng preno. May initial bite nga. Malakas ang initial bite. And yung progression niya, hindi siya yung parang paganon-ganon. Smooth lang. Transmission, ramdaman mo ba? Wala. Ang nararamdaman ko lang sa sasakyan na to, komportable, yun na yun. So ngayon, syempre XL7, medyo rugged to. Try natin sa konting putik. Pero syempre, kahit rugged to, sinasabi ko sa inyo, hindi naman to 4x4. Two-wheel drive lang tayo. Hindi naman pang off-road talaga. Pang lubak-lubak lang, pwede naman dahil mataas yung ground clearance niya, hindi naman basta-bastang tatama yung ilalim natin. O, nakita niyo naman, simpleng putikan lang, o kayang-kaya naman niya. Basta ganito lang ha, kasi pag sobrang mud, ay hindi pwede. Kasi may ista ka, mababalahaw ka, dahil syempre 4x2 lang to. Ang bentahe lang talaga nito, medyo mataas-taas yung ground clearance niya. Ang Suzuki XL7 ay nagkakahalaga ng 1,068,000 pesos. Para sa safety and security features nito, meron itong SRS front dual airbags, seat belts, Isofix child seat anchorages, child seat tether anchorages, child-proof rear door locks, side impact door beams, heel hold control, electronic stability program, anti-lock braking system with electronic brake force distribution function, automatic shift lock or key interlock, high mount stop lamp, rear parking sensors, reverse parking sensor, immobilizer, at security alarm. Eto na tayo sa segment na The Good. And the bad. Sino na? Una na ako. Okay, sige.
Unang bad na nakita namin. Siyempre, ang sasakyan na to may limitations lang kasi 1.5 liter lang siya and 4-speed lang. Sa city speeds, okay naman siya. Sa highway driving, okay naman siya. Sa regular driving, pang pamilya driving, pang chubby driving, okay na okay siya. Pero kung ihataw mo kasi, yun na nga, inaapektuhan. Siyempre, maliit lang yung makina niya. Pag hinataw mo, siyempre, mararamdaman mo na maliit talaga yung makina niya. Sumunod na bad naman sa amin dito, kung nag-expect ka ng all-new model, hindi ito yon. Pinagandang Ertiga to. Next naman na bad, compared dun sa Ertiga, more sleek kasi yung look ng Ertiga. Ngayon, kung ikaw yung tao na ayaw mo ng mga cladding, ayaw mo ng rugged look, hindi ito yung para sa'yo. Pero subjective lang yun ha. Kasi kung gusto mo, abay maganda to. Oh, good naman tayo. Okay, Sige, sino na? ikaw na. Okay. Unang good sa akin yung steering. Napakalambot, napakadaling dalhin sa city kahit maraming liko. No problem. Easy. Next, ikaw. Sumunod naman sa akin yung suspension. Ang ganda rin ng suspension. Komportable sa daan. Next naman sa akin yung engine power. Kasi sa totoo lang, di naman ako nangangarera. So sa akin kasi, sapat na yung engine power niya. Next naman na good sa akin, ang lalaki ng bintana. Visible na visible yung kalsada at saka yung paligid. Hindi ka mag-aalangan, hindi ka mahihirapang tumansya. Next naman sa akin, yung ground clearance kasi niya, 200 mm. So napakataas nun. Kung may mga matataas na hump sa inyo, no problem. Next naman na nagustuhan ko dito, yung headlights at yung taillights. Malalaki at saka eye-catching talaga. Sumunod na good naman sa akin, yung price niya. Kasi ang baba niya para sa mga 7-seater na MPV. So okay, pasok na pasok yung price niya. Last naman na nagustuhan namin, itong sasakyan na to, meron na siyang Android Auto and Apple CarPlay. So sa mga naghahanap dyan, meron to. Verdict naman tayo. Sino muna? Ikaw na. Okay, ako muna. Kung ikaw ay naghahanap ng budget, sulit sa pera, na family car, na madadala kayo kahit saan, na mataas yung ground clearance na 7-seater, eto na yun para sa'yo. Ikaw naman. Ang akin naman, ang verdict ko dito, kung malaki yung pamilya nyo, as in malaki in number and medyo malaki, kasya kayo dito for sure. And ang komportable niyang dalhin, lalo na pag city driving naman ang ginagawa nyo, mag-e-enjoy kayong pamilya dito. Ang ganda nitong pang-outing, pang-hatid sa school, pang-everyday. Kaya okay na okay sa akin to. Sana may natutunan ulit kayo sa video namin. Maraming salamat po sa panonood. Next video na! Pero merenda na muna kami ha. Yeah!